Yan. Paano palitan daw ang busina? Sige lang. So, video natin ngayon guys, paano magpalit ng busina. Ito ang ating master mechanic, Kuya Chris. Additional lang tayo. Hindi mo natagal yung existing. Para mas malakas. Baka naman mahuli na ng pulis. Malakas na yun. Hindi naman bawal yan, Kuya Chris. Bagay, uso naman dito. Bawal. Ayan guys. Ito yung existing. Tapos ito yung pangalawa. Bali, busina ng kanyan. Spare na kuha mo. Ayoko niyan. Ha? Yukon? Yukon yan. Malakas nga yan pag sa Yukon. GMC. Tapos yung wiring niya, isi-series mo yung wiring niya. Kuha siya ng wire. Yan ang lumang sasakyan ng MommyMyles dito sa Riyadh. Tagal na rin itong sasakyan na to. Nakuha ko, ito was 2014. So tagal na rin. 8 years. Aywa. Isipit na lang, ano? Tawa nga talaga para sa'yo yan. Ano yung uso ngayon eh. I-clip na lang, no? Yellow. Message ka, bro? Karamihan mo busina ko yan nasa ibabaw lang o yung nasa ilalim, ano? Yung sakyan ko sa Pilipinas, di ko rin nakita kung saan yung busina nun. Honda? Oo. City. Matago yun. Natago. Wala akong napansin sa ibabaw nun. Buka mo ito. Sige. Subukan natin. Yun, oh. Marinig niyo yun? Wagi. Okay na, Kuya Chris. Parang hindi ko marinig yung... Ay, hindi nakabit yung isa. Maganda yan po. Tinam. Pag nagsabay siya. Oh my God. Yun na pa yun? Hindi pa yun. Hindi pa yun maximum. Panagsabay yun, Kuya Roy. Isang side lang yun. Maliit din pala makina nito, no? Siyempre, sunny boy lang yun. 1.6 lang yun. 1.6. Pero hindi siya matakot sa gasolina to. Siyempre, Sa akin, maliit lang yun. 9 kilometer lang. Ilang bulb lang eh. Ilang bulb lang to eh. Saka piston. Ang kuha ni Kuya Chris. So ganito siya guys. Papasok dito. Tapos ay siya parang naka-ground lang siya dun sa isa. Hindi siya nakapasok dito sa isa. Testingin nga natin ulit.
Parang ground lang siya, Kuya Chris, yung isa. Ah. No? Ganun pala yun. Yung isa nakapatong doon, yung isa sa body lang. Ayun. Kanina, testing purpose lang yun. Ito talaga yung connect talaga. Tanggalin mo. Para makuhan. Kabuelo. I see. Wow, mali. Ito kayo natin, Gueves. Mamaya. Abot na. Ano? Okay, let's try it one more time. Wow! Hear that? See that? At, ha? Matagal? Hinilap lang ko kayo. Boy, parang hindi naman ang butso ng ano, bay? Yan! Butso ng bulbuso yan! Thank you, Kuya Chris. Well, bida ka na dito, kay Chris, oh. Very nice. Ibang klase talaga. Oo, si Kuya Chris pa. Bay, Dalawa pa yan. your wish Available come na. true ba ya? After 2 years.